guys, good morning pretty people. Good morning pretty people. So today is our second day here in Dumaguete and it's already 6:27 in the morning. Yeah, so right now mangita mi og kanang pamahaw no. O kanang pamahaw kay ano. Kailangan medyo ko makakaubuntag kay tingin mo tambal. Asa ta mangita og tambal? Asa ta mangita pagkaunan bang? I don't know, a friend in the person of Vina Amber suggested that there is a putuhan and sikwatihan in the mercado. In the mercado, so we found. Sara guro ilang mercado diri no? We will what's the English? We Dora the Explorer the mercado, and then we go there and find the sikwatihan. Okay, so it's time for us to eat breakfast so that I can drink my medicine. Alright? So, kuyugi gihapon mi ninyo, pretty people. Kay mga unta. Ha? So, nakita mi putuhan kilid rigid sa karsada. Yes. And then, sa kilid niya, kinaibalay nga kanang karaan kayo. Taray. Which one? Diba? Mauna siya guys. Parang bahay ni Lola. Okay, mga unsa ang puto. Let's go! Pila niyang photo, te? Kaya pa si Kwate sa tech. So right now, humanamig order, no? So ang ako ang order is puto and ang ako ang drinks kay sari-sari. So nahibong ko na sari-sari. So it's actually a chocolate, milk, and coffee. So tulo siya, gimix siya sa usa. So that's what they call it, sari-sari. O, diba? Kung gara, pero ang usang yung order is chocolate. That, no? Is that? Wala ba yung sugar na? So sugar ni te. This one is sari-sari daw guys. So, chocolate. Nami no? Busy kayo sila. Ayan siya guys. So I will eat na. Bangit ko dito. Dami ang ilang sari-sari guys. Labi. Chocolate cheese na? May siya tamis. Mix it siya coffee, gatas, and chocolate. Chocolate. Lahat sa taste ang sa puto nila doon. Lahat ang puto kayo. How much is this? Ang Jays ang usa ka sir, pero dagan kayo tayo di pares to ka. Gamay ra kayo sa to rin. Pero lahi lang taste dito sa puto. 6.5 hours later. Okay, so pretty people. So it's already 1:55 p.m. in the afternoon. PM, yes, and we're still here in Dumaguete. So right now, nag-stroll ba na? Yes. Nag-stroll mi diri sa Dumaguete kay wa mi kay pauga sa may padong before mi mo ato sa among Amega nga nag-celebrate karon silang 10 years anniversary and nag-blessing silang kanang house no. So makita diri kay ako sa gyapon na i-vlog guys, i-vlog di I mean. Okay? So right now, nagtuturo lang sa amin sa place kay nindot man ang place kanang dili gyud siya na naka-crowded kaayo. Bisag city na ni siya nga ang Dumaguete. Charot. Arte kay ko. Manang city na ang Dumaguete pero makita gid nimo nga province pag siya bagsa. Yes. Yan nindot siya guys kung ako papuyon ko din mo okay ra sad ko kay ngano nindot baya siya kay muraga ng maaliwalas ang ihong sa Tagalog ay basta hapsay ang imong pamati diri ug imong kinabuhi ina ka diri kay makakita gyud daghan kay mga green Lagi no, daghan kay pag What I actually want is kanang you can see a lot of trees and then daghan pag plants and it's a city and beside that kay yes. And ang naka-perfect diri guys kay makakita pa jud kag mga daghan kay mga karaan nga mga balay like this kana mura kag naa sa vegan si vegan. unsa day Vegan. ay vegan Ka-vega ba? vegan hala we're in the middle of We're at the end of the end of the road. Hindi na kami makapasok. So, ayan.
ganyan kami dito guys. So, kailangan namin explore ang place, no? Kasi hindi namin alam kasi malay mo, ano kami dito. Dito na kami magpuyo. Dito na kami tumira, okay? Kapoy ba Tagalog eh? Bisaya na lang bi. Okay? So, pretty people, pretty waps, kuyugi gihapon mi ninyo today because we will going to celebrate the 10th anniversary of our friend Jacqueline and Sigurari. Lori. See you there, pretty people. Okay, so right now naabot na ko dito sa balay ni Jacqueline. Dara si Jacqueline, si Jacqueline dahil na yung baby na si Liz. Liz ay kagomang Liz. Ang sister ni Jacqueline, this one, parehas kisag na ako. Parehas sa kinatawanan guys. Jacqueline, nasan ka Jacqueline? Nasan siya? Nandito pala siya sa ibabaw. Ibaba pala, ayan Pag lumingon ka, maganda ka. Oh my God, lumingon siya. Ito ang bahay nila guys. Ang ganda ng bahay nila. Siya, si Kuan. Wala, gimingon mo din kami guys. Thank you so much, Liz. Naloy, nakabot yung Dumagete, no? Kaya namakals me. Muna siya ilang sudan. So, nag-init si Jacqueline. Nag-init tubig. Nag-init yung bansa. Okay. So, dito may gigan ng Starbucks, guys. So, wala lang ko ka-vlog dito kaya nagtao mo. Nagpalit ka, unsay magipalit, guys? Dark caramel caramel frap. So, at bang sa Starbucks actually, naanan diha ang ilang boulevard. Okay, mo ni diba? Doon na kay Bulabang, nagit ka diri mga pretty people and pretty waps. It's ganahan mo mari diri sa Dumaguete. Mas check ini ang place diri kay ngano mingut kayo tanan. Okay? So, mana siya dahil. So, sorry ta diri dapita. Okay, look at that, huh? And then, itong place, guys. Diba? So, ito yung kunin namang lugar dito yung no? Chalez. Nakapalit may ref magnet. So, another ref magnet na naman. Ayan. What did you say? Yung makilito. Yan. Madami palang tao dito, guys. Pila ko kagabi kay Dibo kay dire. Oo, kaya ang downtown nila kay horror kaayo kay gamay dali ra kay sila ma-close no diri pa dong sa ilang kuan boulevard nga area nindot kaayo guys ako kay guwanang diri so kung kamo maari mag Dumaguete ay ka balaka natin suryanan diri sa Boulevard Dumaguete City. Yes. Look at that. Ito kay guwanang hindi na super hangin dili siya init ang panahon hangin tugnaw kaayo kay daplin sa dagat. Yes, of course. Okay, so namin diri ron sa Boulevard is because wala pa nag-start ang event sa among Amega no. So kapon mo kay sige paabot. So karon nanuroy na lang mi. So mangita mig pasalubong center ari. Kay mamalit mig pasalubong okay. Of course, kailangan jud ang pasalubong. Okay guys, nandito po ako ngayon sa Dumaguete City, specifically sa boulevard nila. Okay? Nakikita natin na malawak ang lugar na ito dahil maraming tao. May mga pagkain dito na nakalagay sa likuran ko. Pagkainan, si Red's Chicken Inasal, Red's Kalabahan, and Inasal and Gravity. Kung kayo mahilig kayo sa mga tea, meron tayo dito, Gravity. Sa Cebu? Sa Cebu? Piste. Yes, meron talagang piste doon. And also, maraming lugar dito na pwede natin ipagmalaki dahil maraming mga bata dito na mahilig maglaro sa mga sports like this. Ipapatingin ko sa inyo. Ito guys, sepak takraw. Sepak takraw? Oo, sepak takraw. Yes. Magaling silang maglaro. Marunong ka ba nito? Oo. Marunong ako ng ano lang, takyan. Pero yan, hindi ako marunong ng ganyan. So, ngayon guys, nakikita natin. Napaka-healthy nila kasi dito ang buhay na kanina may nakita ko kanina mga group of student na nagja-jogging talaga sila guys. So, napaka-excited. Ang galing-galing naman dito. Sa asa no camera pa? Galing mo. Okay na lang yun. Look at them. Diba? Napaka-healthy. Very sportivity. Sportsmanship. Okay, doon na tayo. And then pupunta tayo dito. If kayo ay nagugutom, don't worry, be happy kasi meron tayong mga food stall here. So we have here
Balot. Nay balot na? Antag balot na. Food stall. Nanay balot oh. Let's eat balot. Let's eat balot. So do you want to eat balot? Yes. Okay, let's go guys. Let's eat balot. 25 pesos. So do you want to eat balot? Yes. How many you want? 5. Sa isa ra oy. Ayan, bumili na siya ng balot. So, saan mo kasuway nga mukhaan kong balot nga hayag kayo. Gusto ko gabi siya, no? Kaya naanda na to gabi siya, guys. And then, napan dito yung mga daghan kayo, mga klase-klase mga food over there. Napan sila yung mga lingkuran there. Aha. Ka-perfect po na yung lugar. Oy, kanindot ba sa ambience and then so very mahangin sa labas. Lami ko no ang balot. Okay, let's try do sa ilang balot, be. Siyaro, dito man ang bukaan eh. Kasi nga na ni mong stall, te. Rufina. Ha? Rufina. O ni siya na ni balot si Ma'am Rufina. Okay, tag 25 pesos silang balot, guys. So, kung ari mo sa Dumaguete, bisitahan si Ma'am Rufina. Okay, so hindi naman ako magpapahuli, guys. Ngayon ay kakain ako ng balot. Balot. Si Triple O kakain ng balot. Oh. Okay? Ayan. Masarap ba? Yes. Sobrang sarap. Yes. Super init talaga siya, guys. Ang init-init niya. Oh my God, nakakaloka to. Okay, let's eat. Watch me how to eat this balot. Triple O. First, you need to like that. Then, where's the trash can? Oh, kalami aning daw. Asa ba? Huyop pa. You suyop the the sabaw. Look at that. There. And then you put some vinegar. After that, you put a little bit of Gabi salt. kita sa tao pero Oh, gabi. kada gabi good. Para dili. Dili. Uy, kalami, oy. Labi na ito na dito. Wala, di ko ganahan aning na ito. Awat ko. Kanara na oy. Kasi piso, guys, pero din ako kaya bang. Sorry, piso. Pero lami siya, but di na ko kaya ang piso yun kay maluoy ko kay ikaon ako siya. Si ate Rubina kay gibaligya gid ninyo. Ano mong dagan mo eh. Kasi may okay. Uta lang ako agad kay. Di na pala abli. Pero kaya grabe kayo mong kaubalon. Pero ka pagaling ni. Grabe para anak eh. Matumbang na. Ay, katumbabi. Aloy ka. And then, manghinap tayo, guys. Manghinap. Sidagan man niya. Isa. Nawa, nag-isa. Ay, ganda. Ayan. Tapos na ako, pretty people. Okay, so right now, I'm buying quick over here. Yes. It's 3 for 20 pesos. So, nagbuy ako ng 40 pesos. Okay, so it's my favorite over there. Diba? Busog kayo ko talaga, guys. Another nasad food akong gikaon, guys. Tempura and saka quick. Okay, it's my favorite. Grabe na. Tanan na lang yun akong favorite. Lapad na sa imong lawas. Lapad na kayo. Mga naglakaw ka mo. Ito kaon lapad di imong lawas. Saan ako pag-diet na? Sige akong kaon bang. Gusto ko may ako pagpugong. Uy, nga di ko makaon. Pero anyway, karon na ni uy. Char. So, mamalik na dito sa mga friend, no? Kaya ano, mag-start na siguro to siya. Mabaw na sa ito pangita na mo. Okay, so right now ngayon guys, nandito na ako sa Right now ngayon guys. nandito na ako sa bahay. Yung ano ko eh. Ayan, tayo guys. Dahil nagsisinulog na kami dito. Tapos na ang novena ni Senior Santo Niño kasi dito, blessing ng bahay ng kaibigan namin at saka anniversary nila. Tapos, nagno-novena sila sa Santo Niño dito sa kanilang bahay. Nakikita nyo, nag-celebrate na kami ng sinulog dito sa Dumaguete. Specifically sa Dumiti Residences. Aha! So, let's dance, pretty people. Are you ready to dance? Oh.
Okay, so mo dali awan naman. Awan ang urong ikaw naman. Uy, nang urong tao sa sipa kay. Hala, oh my God, kadaghan. Oh my God, ay kalingaw ani oy.